Saan nga ba nagmula ang sinasabi nilang All Souls Day at All Saints Day? Ang ating pong mga videos at pictures ay ilustrasyon lamang. 2,000 taon na ang nakararaan, may ginaganap na taon-taon na festival ng mga Celtics na kung tawagin ay Samhain Festival sa lugar ng Ireland, France at UK. Ito ay ginagawa tuwing katapusan ng tag-init at pagsimula ng taglamig o winter na siya ring bagong taon nila tuwing November 1. Tuwing araw ng festival, nagsusuot ang mga Celtics ng mga costume gaya ng ulo ng mga hayop at nagkakatay din sila ng mga hayop para maging offering nila sa mga kaluluwa ng mga patay. Naniniwala kasi ang mga Celtics na sa gabi bago magbagong taon sa November 1 ay bumabalik ang makakaluluwa ng mga patay para makipag-ugnayan sa mga buhay. Sa buwan kasing ito ay iniuugnay nila ang kamatayan dahil sa sobrang lamig ng ilang buwan at maagang dumilim sa hapon. Naniniwala din sila na ito ang magandang pagkakataon para sa mga manghuhula o fortune tellers na makipag-ugnayan sa mga espiritu para makapagsabi ng kahihinatnan o kinabukasan ng isang tao dahil umano tinutulungan sila ng mga espiritu na bumalik. Tuwing selebrasyon ay nagsusuot sila ng mga gawa sa balat ng mga hayop at gumagawa sila ng mga costume na nakakatakot gaya ng mga ulo ng mga hayop. Ang dahilan po nito ay para daw malito yung mga kaluluwa na gumagala at nawawala at isipin nila na kasama nila sila at di sila lalapitan at sasaktan. Dito po nagsimula yung nakikita natin ngayon na mga nagsusuot ng mga costume tuwing Halloween na sinasabi nila. Paano naman po napunta ito sa Amerika? Sa 18th to 19th century, maraming tiga-Europe ang nag-migrate sa Amerika dahil sa taggutom na nangyari na may pesteng sumira sa halos lahat ng pananim na patatas na siyang ikinabubuhay nila sa Ireland sa panahon na yon. Dito, dala-dala nila ang kanilang kultura at tradisyon. Kaya po nagkaroon na ng ganitong gawain din sa buong Amerika. Taong AD 43, tinalo ng Roman Empire ang karamihan ng mga Celtic sa Ireland at sa 400 taong paghahari nila sa Celtic territory ay hinango nila ang ibang kultura ng mga Celtics. Isa ay ang paggunita nila sa mga patay sa gabi ng October 31. At dito na po nagsimula ang ginugunita ng mundo ngayon na All Souls Day sa November 2. Pagkatapos nito, noong May 13 AD 609 naman, dineklara ni Pope Boniface IV ang isang gusali na tinawag na Pantheon para kay Saint Mary at sa lahat ng mga Kristiyanong martir pagkatapos na aprubahan ito ng emperor. Dito po nagsimula ang All Saints Day para gunitain ang mga namatay na martir. Pero pinalitan ni Pope Gregory III ang araw at nilipat sa November 1. Pagkatapos ng 10 taon, ay dinagdag ni Pope Gregory IV ang All Saints Day sa Christian calendar hanggang ipinatupad ito sa lahat ng simbahang Katoliko hanggang ngayon.
Nakita po natin na kaya po nagkaroon ng All Saints Day and All Souls Day ay paggunita sa mga kaluluwa ng mga namatay na. Sabi po sa Deuteronomy chapter 18 verse 10 to 12, wala ni isa man sa inyo na magsusunog ng kanyang anak bilang handog, at huwag din kayong manghuhula, mangkukulam, manggagaway, gumagawa ng mga ginagawa ng mga espiritista, at makikipag-usap sa espiritu ng mga patay. Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon. Iti Ilocano, diyo idatag dagiti annakyo akas daton a mapuuran iti altaryo. Diyo ipalubos nga agan anito wenno agbuybuyon dagiti tattauyo, wenno aggamod, wenno agipadles, wenno makiumanda kadagiti espiritu dagiti natay. Kagura ti Apo a Diosyo dagiti agaramid kadagiti kastoy a makarimon a banag. Hello. Hindi naman po masama yung naaalala natin ang ating mga mahal na yumao sa buhay. Dahil kahit sino naman po, hindi natin na kaya silang kalimutan habang buhay pa tayo. Nagkakaproblema lamang po ito kung ang isang tao ay naniniwala na ang kanilang mga kaluluwa ay nandito pa sa lupa na pagala-gala. Ang sabi po sa Biblia, 2 lang pong lugar ang pwedeng puntahan o patunguhan ng kaluluwa ng tao pag namatay na ito. Either sa kaharian ng ating Ama o sa kaharian ng kaaway. Depende lamang po kung paano nabuhay ito sa balat ng lupa noong siya ay buhay pa. So maliwanag po yung ating verse na sa Deuteronomy chapter 18, ito yung binasa ko kanina, na hindi po kaaya-aya sa Panginoon ang ganitong gawain. Panahon naman na siguro na ating basahin ang ating Biblia para po maintindihan natin na talaga pala ay ito ay pinagbabawal ng Panginoon. Ako man din noon, hindi ako naniniwala. Maraming pumupunta sa bahay noon na ganito. Sabi ko, parang nakakalito. Hanggat naging curious ako, tapos sabi ko, basahin ko nga ang Biblia. Wala akong ginagawa noon, wala akong trabaho. Talagang inupuan ko. Doon ko nabasa at doon ko nakita na totoo pala. Itong mga sinasabi nila, totoo pala. Malamang siguro, baka nasaktan tayo nung una dahil sa paraan ba ng pagsabi nila o pagbahagi nila ng salita ng Panginoon. Kaya mas maganda na lang siguro na we will do our own research din. Kung may time tayo sa social media, baka pwede lang bigyan natin ng time yung pagbasa ng Biblia. Maraming salamat po muli, sa susunod ulit.